เลือกใครนะพมันวายเย็นนะเรือโลกูข้าซึ่งเป็นผมไหลมาดีมานาลายนข้าดีละเย็นเลยตัวทักจะทำดีนะก็ตาให้บังมาปองนะเรือโลกูอาใครนะน้ำไม่สิ้นเอาสิ้นเอ็ดเฮียมาเลี้ยงข้าเบี้ยข้าบีกันนายโบกะดีดูกันจุมโนมาอีกันนายโบกะดีชมเวลนะกันบโนนาเบียมานามาเยชิวดนาลังวนยามลักเลียโคโยไม่ดูลังวนยามลักเลียโคโยวังบาชราเย็นมาโมอมลอยลอยโมมดนาพอยเรียนอุลัยอิตาลีดนาอีบูมโฮวังเยลยูมิกุบมังอาลีอังคุเนลายบุงโตมาปลายนุราตาเรียนมาชวอีลังดนาลาเรียนิวายชิมุโคลิบชิมุโคยุลายชูวังเรียนมิกุบมังอาลีอังคุตายบังนายโบโคโลอีปังไข่นะเราดังเขียโดฮ่าตายบังโหยนุ่งยาดิสาวดะบะสาวดะบิสาตายบังไงกิเดียโหยปาริมอมลอยกะยาชะกะรีใจตุยปาจาปาริมอมลอยกะยานาคุณข้าไงนะมันนายคุณข้านะมารังเฮาปาริมอมกะยาลอยนาดีระกานาบีมันนามายนายกุมไลนากุมโหระปะกุสิงวะคราวสักเชตัมเท่าตัวไงเดียไปกุมไม่ยาเดชานาระปะดีงาสิกตานาพยาวสิกุมนุนีกุมนียาเดชลับเลนาบีมันนามายเล่ไปสักเรียใจดุยปาใจได้เรียนคุมเรียนและสวัสดิ์เลยบัพพานีมงลอยสุริตาคิดปุนามักเชปารียกิเดียโอยปุลชิบายันมีรังเกยบัวไม่กิเดียเฮนุสังบัตตังมีรังเกยคุณจาวยีเลยสาวบาพิดีรังเกยดูอีดาเรียนคุมเรียนและสวัสดิ์ชักเรียนใจดุยปาจาดาวาทุเรศเลยเสียหลัมลอยปารีเสียนักการหลัมลอยอิโมไม่กิเดียเฮเสียนักการหลัมลอยโกอวานุชีโกลุมโกหลัมลอยอาชิมานาลายจามาโตมาทำเลี้ยงหายกาฮ่าฮ่าฮ่าอีตายบังโหยนุ่งยาอีสาวดะบายเกียรติเกียรติลำดังโอยปะชาไกยใจดุยปาจามัวไม่เกียรติยานยายเลยนะมันตะบุยชายโกนุปารีสิโคมาฮัลโลยปะไอ้ทาบีรังเกยตายบังโหยอาชีพอะไรไลฟ์กันแล้วนะใช่เฮียวไว้ในเฮกลินไหนอ่ะงั้นตายบังโหยนะหอยเรียนด้วยละโกเอาวังบันเกียร์ไทยทำนายทำคนกากระดาบบูด
tinabaroy na banarong na pinakana sa mumiging tamido. Dahil mga ko'y naiirwalak ko. Dauro ng gidiyakoy, dauro tawag ko din magtakulong kong nasamlaw bagong apan ayit na ito. Tinaba ng gidiyakoy, ay nabanarong ng gidiyakoy na pinakana naman kong na naapal sa nangangatutong na orkok na mamatanda na. Ani puli nga ngayon, puli nga ngayon, kay bang ko'y dahil ko yan po. Nabiyaman naman na referawang mapanay pangkontahan bilang gay sa natanggal matagaman bilang gay. Ato naman pinuuli ang paragat sinalang giyeheloy na manalot ng ginapizaka na isang umitin isang na. Kulang ay giyehoy lang yet kami na siya tayo bang hohoy dahil loy ako. Nabiyaman naman na singuay na haraw sa seltang tawdok ay na kumaysanal nga'y matamdaw. Siyelaw siya giyang siyela nidang nabiyaman naman ikay pangdagkataw ko tayo bang hoy dahil. Nabiyaman naman na lekay simutin tayo nabigay ko yung letay nabigay yan na kuraw lang yan naman ko bilang dito. Simuba ko yung bahaw kay na law tayo bang ngay na lekay liwagin kay na magtabuli alam labali. Ngayuda na kayong sinabi-nabiyaman na maibiyay Taibang naibo Poloy pangkay na masulaw lang Nauriel ko yung sinabi-nabi man na maayos na sanggay na gilaw ayaga. Hawlay nung subsilay na mamay kayo ay na magtamutabi lang geko tayong hoy dahil ko yung Maugisip ko nga nilay babi manong na maugisip ko nga halway ang ay nagtabi lang geko. Hamunang gidiyak ay pagsang bayawin pilay na lakahan ng diyang lakwabu. Tayo bang hoy dahil laway kong pipo diyan nga ngamit na hatarang kong nasati. Kwang nang gidiyak ay pansibang nungay kay kukang nungay kay kung yatang bansana kung doon tinting lawa o Kalisunat na wala sa buhang siyang kong katanan sa sorokon mamatid nungay tabalo. Tayo bang hohoy dahil walang bimo minima. Nabulian dinekay kumalumpang kang manabulaw itugi sa umpang bana. Siya muna sana na iyan tulay-ray sa buhang siyang kasagin-sagin matir-matir pinarito. Tayo bang hohoy dahil walang biho. Nabulian ko kayong sinabi-nabi naman naman ang simuharaw sa siyentang. Taudo kaya kumaysa na rin ay matamdan na bulian ay litang kunda kayong panilang suntadarulaw. Nabiyaman naman na simutin na nabigay kayong latay nabigay sa muhang sanda anay tulay na babu. Simutin kong pinanggay kayong mayalay kong pinanggay sa musama panggal pinanggay. Sinumang kulway pao kay na lawang di halag kanitay bang ngayon liwari kay na magtabuya lang leko. Ngayon na ngayon yung sinabi-nabi man na maayay tayo bang nayo puluhoy pao kay na masulaw ang
yet lamdang koyakpa. Nabi mo na maigi sana sanggay isang liyan dagilaw liya ayaga. Hawlay ay gidete inong pagpang mamay kaya ay na magdabuta bilang yepo. Oy, taibang hohoy dahay liyan layak ko. Nakagda ka na sa atin, nakada ka na laite, pantaw na para paliyang naman ako palagi. Pari maduang ng kapaglapahay na tabilang liyay inungyay sa ulama. Nabriel kayong silawin na biyaman na may nakupang siyang gawlay kanka, kaning maduang ka ngayalak pa matandang. Loy na maligid ako'y kasing ahong masigi manunda mo manalangyay na sa iwandagi. Hawlay ho kasadong pangamalam kayang daw kong doy ihultang nagtatpada siya sa lupog taibang huy dahil. Solog yang biyungang pagkasin ba makong ay gideheyanin pan badalima ay baapay walang ulang ka daw na. Taibang huy dahil. Nabiyaman naman na sinuka ng latay, sige, kayong bakalang tinday, sige, ay nayalang pa daw. Tayong nakakinahon na rin silip na imitang mga mo amayawo. Siya munang ipagsaang pupatumba sa laiti amagayawo, tara, hindi bayaw na. Nabiyamay na kalaw sa siyetong kapto kay na pumaysa na rin ay matanda ura ko silitang po sa hukong taibang po dahil. Nabiyaman naman na simutida na bilang gay kayo may nalaytay na bilang gay sinuwag ko luway pao tayo na lang. Taibang po hindi ako'y miwaril tayo na magtabuyel ang laban ko. Ngayuda na kayong sinabi man na maigay taibang nayo kuloy pawkay na masulaw lang lamdang walang pa. Nabiyaman na maagi sakay na gilaw ni ay mabukso away nung susyalay na mamay kay ay nataranggi. Tayo mo hoy dahil ho na pari ng yaniga na mo mamaga pinasat pa dahil tayo mo hoy dahil walang pa. Mong manang gidihey na radyay na magkabuna sa wala doon sinuho tubinong dalayin pakang bak o yung kilat ang iba mo. Singun dilang soy ba na kayong nang gidihey kang soy ba na mo manang ginaradyay na sa iwon tulay-ilay na bapi baday. Tayo mo hoy dahil walang po mo manang ginaradyay na magkabuna sa iwon ama nangangi ama na tanadi. Ama nangangi ama na tanadi ang balay na magtapusaw na balungot ko i-anaye kiday-iday mali-mali pilo. Tayo mo hoy dahil walang po. Laipag akang mahayita na rin ay nagamo manang ginaranyay na sa iwon da. Sinuho tuminong dalayin pa kang manabdawira pagkukay yung layang tilang tunapang. Mo manarayay na saibon manatap na pandaniyay nung ayay payay marangkay ganitaw butaw balas ang muna may pakaripo. Nabiyaman naman na sinukuloy pawkay na lautay ang ngay namiwarin tayo na magtabugil ang labanin na. Nayuda na yun. Kayong sila rin nabiyaman naman. Taibang naibo.
kolohoy paukay na masulaw lang Ni kata ano yung kwan kanya tati. Akin na luway. Hoy tay bang hoy yung yay sao dabi oy lamdang oy dabi mong may gidi kailan yay lay na magtabuy say ko nung sagayek sa nung ningol oy dabi ipam lay dia hakbani hay danan na pam kong gumagtana singubay taw kalribi bayra lukari ribi Ningon juga ni mak. Oy, tay bang hoy dai dia lo na pinasabi na ni masagan na muyawawata na lakwajuwari wako wahore. Wari tabal lo san bang kang dani ngai sang dai na dana to i. Lang. Na sa tungladi na lalay na tungladi ko tay bang hoy nung yai sao dabi. Tauru ba da yin pai singai ba oy kong lau ba tulay na ba kaya pili ba do? Naburiel koyom sinabi manamay na hey tay bang hoy dai diel loy nagpising wingang na ngake koyom ikan kong nakanje. Nayum like manamoy. Tay bang hoy dai diel loy nagpisa muna sa ase anam ahalay na subagum okle. Agen nag ayo wacha. Tay bang hoy amana buon di kya. Hoy, buon di kya mana. Tawag ka daw na mo silang sintana sa mo maning handa na sa letaw roy dapat habang sa mo Muta lo yung moy mi kinga da muta kara yu jara. May rak tadi. Nuwa gini pami siya. Hoy, dahil wala piyawalay kay tulay-ilay na malang yetin na ba po na mapopigay. Kanong kalwadi. Nabel kayong sinabi ay ipangkong marida tara siyang siyang bahay jaro. Yung haywaya. Nabulian kayong lining kaulay maanigi saray lengwon piya masutam daw ko. Lengko lang ba kalaway? Nabulian kayong may nanehey na sa kadatungan gay na ran kadatungan gay tulay-ilay na ba lang yetidiyan na ba po na magsuingak ko nga lang gay kantong na kalanggay. Singubak ko lohoy ipaw kay na law tayo ang ngay nanehey miwaril kay na magtabuyelam laban ko. Nayuhuda na iboho. Kayong sinabi man na tayo bang naibo kolohoy pau kay na masulaw lang gay tahay bang hohoy nung yay saw dabayet kilamdang oy rakpa hawlay honong supang ba may kay dagi kaugru may kay selay sendana badalay rakpa yang gel koyo kinsi dabi balen na naman ni mapoy bilang na mulay mahale kaya tayo ismalokan malang tanadin kapan habina singato wala na amay nilunila na buko utana jawab ko ng pang tawag yan bilang
harap pa hawan di tangalay ka tada ba pangjong ng inalay ada ba puro elabat mana may konso nga pagpuro yadok harap pa sa paliem naman may kiya araw ay isakyan tam tugo ay kumay sana nagpangas gat ano lumit edo namay may ako araw ay pari mo punama hangay ay gini ay pasa pari mo punam raw ay na ipalay nila sa na ipulay ay pabuna ay may ako ay nung pari mo punama ay lang mga kalapanang yang sa maganipat hay na lawang mag-eko ko layang ka ang nalay baboko layang ka sa maganipan ay na lawang mag-eko may ako tayong pari mo punama na yung kayong sinabay ang napawan ng ay bayay ang pibidang mag-eko tanah da awak tuloy makaw mga mulaw magini nung sila idakano lay dagpong at kay ikoraw yayak harapang imo ko'y bas agay didi kamoy lang agay net talaga sa daan ng gari bapari mo anina na yung kayang sila ay iskida biyay akin yung araw matoy kakagong ay kumay hanarag pamatamula Jingwali mataw mga emo matawal suway sa rujadali ada na ha pari mo daga ali mo kaloy marumi duga wata na pamatamda na yung koyong sida biyay akan arawe nuwala da po pari mo koy na yung koyong sida biyay akan akabada bibiyang ge koy ba bibiyang ge pari daw daw ahan hindi matamboy at baka na yung payong sinabi hangalay na lana diyang pamatamda nang ipari madoon sa lagpapoy ay nalamlam at amadat kulon na lanap kundol kulit arba kayang isintas at sa lagpapari madoon sa padoho na yung payong sinabi ay ang nahalam diya ay ganito hagi tutang jaro magpumang kani sa mumay pakani adu magpuoy sabada pari adugin kay mga mutang nituan misalay kata na laiba do mutang nituan misang mabot parang daw mga bibilang ko'y badat ko'y bibilang kay mga pari sa udabado ng di mana tayong sintada ha magis kayang mamanabas ang galam din ay tanarang pamatanda pa siyang ay itirante nito ay nireto ay yahan na paano ng kalibado ko hawan misang tamit parang daw po para mga lakani at badat ay balakani hawli kami ay pari sa udabaw mo manang sayo na duwatang daliyan naman ang tungdoy pleharaga tang daliyan mapumuragat anang mado pari na po yan di mo ko yung laya na tagahat atang mahupan maniharaga na tayo bang nakanalit iwan malana kundok ibado na yung sinabi at alalay na lana din ang pamatamda tayo mga pari nang limongan at tayo na laibahat anong may alibaha kalimpan to anigiti mo matomog kang diting tira agalay kong paya agalay pa may magpray kang baha ning tao may batlay matana dargang tingo matumang tao darok apa mga lakanin pari sa dawo maglam sa sunang limongan at tayo nung pangharap pa hanggang marang kaila ang di may bunang matpue kaya na tayong nakanyawatan at ibado na yung kayong sinabay ang nagkandi kanyo ujel ako mga magtabong pinagigya kaya na namali may ang nagtuloy kaya kudang may isang nang kaya mapikibanit ko tayong lahat
O tayo mga tuway yayin mangang gadabado makong maripan bala singulay tingoy na tayo kanisin din na pao sinaro. O ngayon kayong sila biya ang adawagi mapao na me yung may mapao silang me. Singutan na ha da awa koloy mapao magamulaw lang magere. Nung sila ilaan mo layda ko mas gay koro yaya para ba Baliang na maway di akas abon na tanalay da iba ka ari atumak ay nagkabili Baliang na maway di ang ngayi mo doon kang kuwag ay ilay ang sal aga Lain na lang na di ngagpamatam da pari atumak ay nagkabili pari sa ugabawo Tayo lang mo iba na ang nanil palim na makoy bidaha. Hindi ba pansa kung diyahan na natulala mong suon ba doho? Kababang lakani at huwag ba dahil ko iba huwag nagkani ko pari sa ugabaha. Pari huwag ba na ang na maayi may aki kahit ang naha. Haraway himat ko iba na itagong ay ko may sana rin himat ang nanil pari at huwag sige ni haraga na ha. Samtiat ay ilimin siya na magkataraw kapag mga antibiyangge o bada o bibiyangge. Dahil mga manglamsad na suho, surok ay iyang ditag kahal ingalaw ibado paliyang na maoy di ang ikan koki kalagpani ingak koki ngagagpani ko. Singwa di mapaw suname kayo may di mapaw sila mito. Kana ha da awa koloy mapao magamulaw lang nagini nung siya idakan mo na idako imong hindi maka ha sila inaregala iba imong sao dabi mo isinda sa laki siwagi mapao sa langge tumagi mapao sa langge hanip ko dong sa danis blanco kakari imong sao dabi anigaloy na rin sa iba Mauwi sila sa lapiado, sinuwagi mapao ang bilangge ko yung may mapao sa bilangge ko. Talang oy biho ng gilin niya karada na ka. Ngayon kayong sila biya ang alay na lana di nga pamatamda ka. Dahil ang kama mailidiyak sa ladat sa danaw dahil ba ang mong sao diye. Mo nang inasago na ha. Dahil ang kang kangaw na tanggalin amalaki harga ha. Mo ba nang ihingon dahil ko yan doha kuloy magtahukulat iba niya. Dahil ang kalilikang de mo ba nang ihingon dahil ko yung aduga ha. Sabdagi parang kaya matida na lay iba doho imong sabdagi he. Sang naway nilay na tangak pamatanda ha. Paulen sanat at pagong sabdagi parang pili badahay. O malem landat ko O talapamin manata pagong sabdagi parang pili beri ko imong sabdagi ko. Kana nga maigigip alada sa danong dahil imong sabdagi ko. Dahil bang nang naayong itang laulay na tiyang pamatamda ha. Munu tayo nga mananiteri mo ko'y binangonda ha. Tayong sari harga kawag pamatamda ha. Tayong umuam ng laha. Kung inatay pa nga pa sagi pawaw na nga pamatamda tayong kanas ko yung dehe. Kanas ko yung dehe. Tayong umuam sa ulit ng baho. O tingit-tingit mong tangi-tiwo. Lagi-lag ko nga mong tangi pa yung mong nang inasayo na lagi baha. O tingit kayong layo kiyad manang ihipon dahil ko yung adugaha. O tawing mata taw oning mata ko na lay naman ni mo sa de lay pa mada pray tamaning kaumada slay mata na dere araga hingo nang ilay ko yung adugi tayo mo tingi ba nilay kung para ba di ka ba mga lakani at kudadat ko balakan di oy mong sao dabi ng utsinwa ay sumang nang ikilong daka tawdunong ang kilibado ko tayo mo atay panas na te palim na makoy ayang lang mapan sa binalangon lang dahil na ibanit ko
Singuay mapau kaname koyo magi mapau tielame koho. Nayo koyo sida be hafu dawai mapau. Nahulang ngang trede. Nguntai ko nga koyo layo pinotulong ng tamang kabala. Abi masu naklat no amay masu materang nateras no. Tangan sa tibat ang buwan nalagay. Nalagay. Ini panik yan. Ay siya. Bukan